Sudad na sentensya ng 10 fratmen ng Aegis Juris Fraternity na nag-aaral sa UST noon. Kasi nangyari itong insidente noong 2017 noong hinihazing nila si Atio Castillo at dahil doon namatay siya. Ngayon naman, dahil doon, nagkaroon ng Senate investigation ng taon na yon at nagkaroon ng 2018 anti-hazing law na pinagbabawalan na ang hazing. Yung nga lang, nasentensyahan pa rin ng 10 fratmen dahil noong 1995, meron na palang existing anti-hazing law na pinagbabawalan ng physical violence at ang parusa ay depende kung gaano kalala ang injury na tamo ng biktima. Ngayon naman, reclusion perpetua ang nasentensyahan sa mga 10 fratmen na ito dahil namatay si Atio Castillo. At meron pang 600,000 pesos na damages na ginant ang korte para sa pamilya Castillo. Ngayon naman, tong nanay gustong gawing responsable din ng UST dahil alam naman daw ng universidad na meron namang ganitong klaseng hazing activities na ginagawa ang Aegis Juris. So Dad, ano yung mga lessons to learn sa mga nangyari dito? Okay. Una, bakit ba nagkakaroon ng hazing ang mga fraternity? So, kaya nagkakaroon ng hazing ang mga sorority o fraternity, mga organisasyon, mga samahan sa mga paaralan kasi nga gusto nilang subukan ang commitment ng bawat magiging miyembro nila. Ibig sabihin, gusto nilang tiyakin na yung miyembro nila ay talagang determinado at committed at handang magsakripisyo para sa samahan. Yun ang kanilang dahilan bakit sila nagkakaroon ng hazing. No? So, yun ang una. Pangalawa, tingnan naman natin kung tama ba yung kanilang mga pamamaraan sa hazing. Kasi kung ang hinahabol natin, determinasyon, commitment, or kung seryoso ba yung tao, hindi na maging miyembro mo at para mapatunayan kung talaga ba siya ay handang magsakripisyo sa samahan, siguro may ibang paraan naman na pwedeng gawin para sukatin ang determinasyon o commitment ng isang tao. Kaysa mag-hazing, di maglinis na lang ng kalsada, maglinis ng mga kubeta, at least nakatulong pa sa lipunan. Kaysa sasaktan mo yung tao. Kasi nga kung titingnan natin, kahit na sa mga American Intelligence Report, makikita natin na walang sundalong kayang mag-survive pagka sila talagang tinorture. Wala ni isa. Talagang bibigay. Ang pinagkaiba lang yung oras saka yung kung gaano kalala yung kanyang ginamong parusa, torture. So talagang lahat bibigay kasi tao lamang tayo. So hindi rin talaga epektibo yung mananakit ng tao, physical man or mental, because hindi talaga siya magiging sapat na panukat. Sa akin, ang sapat na panukat yung tumulong sa kapwa, nakatulong sa lipunan, nagsakripisyo siya, kaya palinisin mo ng kubeta doon sa mga creek o sa mga riverbed na maraming kalat at dumi, mga madumi, mabaho. Doon sila dapat maglinis kasi yun, to me, that's already a sufficient proof na may commitment yung gusto maging miyembro ng iyong samahan. Then pangalawa, lessons to learn. Kung ikaw yung magulang ng isang bata, siguro alamin natin bakit yung mga anak natin nagiging miyembro ng fraternity or sorority. Kadalasan kasi wala silang makausap. Hindi nila mailabas yung kanilang mga hinaing o mga hinagpis sa kanilang mga magulang kasi kulang yung communication. So dapat bilang mga magulang, bigyan natin ng oras ating mga anak, bigyan natin ng schedule para makausap natin at magabayan natin. Kasi pag wala silang makakausap, naghahanap sila ng mga makakausap o masasamahan na grupo where they will belong. Kasi basta bata, naghahanap niya ng isang parang, where do I belong? No? So yun. So dapat ma-establish natin yung bilang magulang na alam natin na bawat bata naghahanap niya. Kaya dapat ma-reinforce natin, maipakita natin sa mga anak natin, nandiyan tayo sa kanila at may oras tayo na mag-uusap. Let's say once a week, twice a week, talaga mag-uusap ng masinsinan para mabigyan nyo ng attention yung anak ninyo at magabayan ninyo. Lessons to learn yan for all parents. Number 2, doon naman sa mga kabataan na naghahanap ng samahan, na masasamahan kasi nga nalulungkot sila. Minsan naka-boarding house, galing probinsya, whatsoever. Marami namang organisasyon na pwedeng samahan na hindi kinakailangan may mga ganyang initiation. No? Ang alam ko sa UST, kasi nag-aral din ako dyan for a short while, meron silang mga organisasyon like Pax Romana, parang religious organization yan, o meron din naman yung mga Singles for Christ, yung mga ganon. No? Pwede kayo, Youth for Christ. No? So pwede kayo sumama doon sa mga ganong organisasyon na at least hindi kayo sinasaktan, at least yung mga makakausap nyo, magagabayan pa kayo sa tamang pag-iisip at sa tamang pangunawa. So yung mga tamang organisasyon pwede yung samahan na hindi kayo sasaktan. Pangatlo, doon naman sa mga fraternity or sorority organizations na existing, huwag natin kalimutan na ang panukat ng commitment o determinasyon sa isang samahan, hindi nasusukat yan sa gaano karaming sakit ang matatamasa mo. In fact, it can even be a bad consequence, no? Kasi nga dahil nasaktan yung tao, igaganti niya sa ibang tao yan. So kawawa naman yung ibang tao na pati sila madadamay. Kasi remember this, ang tao pag nasaktan, mananakit din yan. No? Kaya nga kung titingnan natin yung mga nang-aabuso, nananakit ng kababaihan, kadalasan nasasaktan kasi sila ng bata, naapi sila ng mga magulang na abuso, kaya nilalabas nila yan. So lalabas at lalabas sa iba yan. So hindi tayo nakatulong sa lipunan. Kung ang samahan natin, ang fraternity or sorority, is to build goodwill amongst men and to establish commitment and bonding amongst students,
then dapat ang gawin natin, it's something productive. Ngayon, ang nangyari dyan, nakasuhan pa, makukulong pa, nagastusan pa, napahiya pa, nasira pa yung buhay nila. So, anong purpose niyan kung yun din naman ang patutunguhan, di ba? Kaya nga tayo nagkaroon ng samahan is para na sa ganun mas maging matibay yung ating kinabukasan. Para sa ganun mas marami tayong kakilala, maraming makakatulong sa atin kung may problema tayo. Pero anong kinahinatnan nito? Kulungan, ang hinantungan. Hindi lamang yon, sakripisyo ng mga magulang ninyo kasi pati sila gagastos para pangalagaan kayo. So, napakalaki ng perwisyo na ginagawa nito kung ipagpapatuloy natin yung ganitong sistema. Kasi nga iba sinasabi, dati ginawa sa akin yan, kaya gagawin ko rin sa mga bagong members. Wag na, it has to stop now. It has to stop with you if you want to have a better future, career, and peace of mind for your family and for the rest of society. Tsaka ang mga bagay na inumpisahan sa mali, tulad ng physical violence, hindi maganda ang pundasyon ng samahan. Kasi pag physical violence yan, ibig sabihin yan, talagang napakababaw lang ng mga paniniwala niyan. Gusto lang nila magkasakitan. Kung gusto niyo ng ideolohiya talaga na maganda at talagang pinaglalaban kayo, sumali kayo sa mas magandang mga organisasyon na walang sakitan. Usually mga Christian organizations or mga Catholic organizations. Yung iba naman kasi sinasabi, sumasali sa fraternity kasi para pag may suntukan, poprotektahan ka ng mga kasama mo. Sigurado ka bang poprotektahan ka ng mga yan o salita-salita lang? Kasi kung talagang poprotektahan nila at isa't isa, bakit kailangan muna saktan ng isa't isa? Di ba mas maganda kung sumama lang siya sa mga tunay na grupo na medyo Catholic-based or kung gusto niyo talaga ng mga ganyang mga suntukan na organisasyon, di dapat sumali kayo sa mga sports organization na meron kayong mga martial arts skills. Di at least yung mga kasama mo dun, mas kampante ka na hindi kayo sinaktan na wala kayong kalaban-laban. Kumbaga kayo ay talaga nagsasparring at dahil magkapatid kayo sa sparring at sa mga kompetisyon, kung talagang mapapalaban kayo at nandun kayo magkakasama, mas kumpiyansa ka na may mga kasama mo marunong mag-martial arts, hindi ba, Dad? Correct. Oo. Saka yun na nga, yung sinasabi nga nung parang sinasabi natin na pati yung universidad nadadamay, no? Kasi nga ganun talaga dahil parang meron tayong tinatawag na moral responsibility. Parang kasi nga kung alam na natin na may mga ganitong organisasyon, siyempre alam ko basta ganyan fraternity o sorority, pinaparehistro yan sa mga universidad, no? Dapat meron din talagang supervision, may mga guidelines na pinapatupad at talagang meron tayong nagmo-monitor kung ano yung mga kanilang patakaran. No? Saka dapat yung mga initiation na ganyan, ipapaalam nila kung ano yung mga proseso. Para sa ganun, yun ang susundin. Para hindi na kayo madamay sa susunod. Kasi kung meron man lumabag ng proseso, at least hindi kayo damay doon. No? So, pangalawa, dapat kung may mga ganyang initiation or mga ganyang mga pamamaraan para patunayan yung seriousness ng mga gustong maging membro, dapat yung nakikita ng universidad kung ano yung ginagawa o ano yung gagawin. No? So, sa akin nga, uulitin ko, kung ako ang tatanungin mo, kung ako yung head ng mga fraternity or sorority, gagawin ko na productive yung initiation process, no? Maglinis ng mga creek, ng mga madumi, mga creek, mga basura, mangolekta ng basura sa kalsada, maglinis ng kalsada, maglinis ng kubeta, tulungan ng mga matatanda, mga mahihina sa kanilang mga pamumuhay. So yun ang tamang paraan kasi doon pa na makikita mo may sacrifice ng involved. Alright, so yun yung mga lessons learned namin for today. Ako nga pala si Engineer Morgan Sayong, yung coach ng bayan. Ako naman si Michael Say, yung dad ng bayan.